Goodbye. Grabe, kaya. Ayun na, pinustihan ako. Yun. Alright. Palinod eh. Patay naman tayo, may nakadyo na naman ang camera. Ang hirap talaga eh. Kahit kaya ano, pag may nakakapit ng camera, may galit. Nakakapit lang naman ang camera, di ba? Dito na siguro matatapos mga kabarakada. So, ingat po tayong lahat. God bless at lagi po natin natandaan. Stay safe and God is good all the time. See you po sa next vlog natin.